iyang gikundim na. Mo na hinungdan ang bayad manggod sa sala, kamatayon. Kung siya mo ay nagbayad sa ato ang sala, mo nang nagpakamatay siya. So therefore, dili ta magpakamatay. Mo nang giingon, aron dili ta mamatay, aron dili ta makundim, maglakaw ta subay sa Espiritu. Mamatod pa niya din iambot na ko, ingon pa niya din so, verse 4, that the righteous of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Matod pa niya, kanang naglakaw daw subay sa unod, naguna-una na sa butang sa unod. O kana ikaw, kung naguna-una ka sa butang sa unod, abi naman sa butang sa unod na to, ang unod na to gusto ta malipay, di ba? Gusto mo malipay, no? Wala yung ginahuna. Para itong ninumduman ako itong amigo na ko baghapon na to. Nagmotor ko kay amigo, kauban ako sa basketball, babatan ko good ba? Ya, ako ganun gihigaluhan siya sapatos kay birthday daw niya. Namugos ko yung pakwan ba? Ako ana lang ito sa birthday dito na ko. O sige, ako yatag sa iyo, sapatos nga. Pas apan ako giso, gi-order na ako sa Shopee. Okay, kada semana man ko itong una mag-order Shopee. Tungkol sa kanang-kanang, yatag na ko. Sige, muna na, kay birthday daw niya. Kaya nagustuhan yun niya. Karon nagsugat mi gapon. Timing po, wako ka balog birthday daw niyan eh. So birthday man ako ng pastor ba? Kung ka mag-huli ka, so huli ka, kaya wako hikay ba? Pero mga pa daw ko mag-hikay. Akong nauna-unaan ba, gusto gini siya hikay sa yung birthday mo. Muna mga tao, may nung duman ako no, ang tanang gusto nila pag-abot sa birthday gini, hikay gini sila. Pero dili sila katug, kung dili nila masilibro ang birthday. Una naman ta, di ba?